Mga kaibigan, may isa rin ho tayong nakausap na kababayan kanina na tumawag sa atin. Matagal kaming nagkwentuhan at isa sana na itanong niya sa akin yung ginawa sa ABS-CBN dahil sa ano eh, case you dual citizen, hindi raw Filipino citizen yun. Eh ano yung isa? US citizen lang, alis yung may Filipino citizen. Eh ba't pa naggumawa ng batas na dual citizen? Batas natin yan eh, di ba? Ngayon, ang sabi sa atin nun, nung kausap natin, ibig mo sabihin, ako Pilipino. Ha? Dual citizen ako, Pilipino. Eh, Pilipino naman ako talaga eh. Nag-ano lang ako, US citizen lang ako eh. Oh. Tapos eh, in-acquire ko rin yung Filipino citizenship. Ngayon, ibig mo sabihin, ako uwi sa atin. Gusto ko mag-invest, bumili ng property, ha? Bumili ng share kung saan negosyo. Ibig sabihin, hindi pwede yun. Oh. Sige nga. Pero in-check, pwede. Katunayan, di ba, yan ang sinasabi natin kalimitan, yung bumili tayo na, bumili tayo. Malimit ko sinasabi, mga kaibigan, na itong mga incheck, iginawa ng special law. Ha? Iginagawa, hindi pagganap na batas, pero pumasa na sa second reading. Yung pong 100% ha? Foreign ownership dito sa Pilipinas, nalabag sa konstitusyon. Sapagkat ang pinapayagan lang na pagmamayari ng dayuhan dito sa Pilipinas is 40%. Ha? At limitado pa yon. Hindi kasali na pwede silang pumasok sa negosyo ng mga public utilities at communications business. Hindi pwede yan. Ibig sabihin, kasama dyan ang media. Ha? Ngayon, pagkatapos ang Pilipino, hindi pwede. Yun ang tanong ngayon. Hindi ba? Kinwestiyon mo yung citizenship ni Gabby Lopez, ano ba pangalan nun? Gabby? Gabby Lopez, di ba? Oh. Kinwestiyon niyo yun, yung citizenship, at iginigiit ninyo, ini-insist ninyo na hindi siya Pilipino. Oh. Pero ang incheck, iginagawa nyo na ng batas. Napakarami ng privilege. Ang Pilipino hindi pwedeng pumasok dito sa Pilipinas na hindi galing sa Amerika na hindi Philippine passport ang kanyang hawak, ang dala-dala. Pilipino rin yun, mga kaibigan. Ang incheck, pwedeng pumasok, may visa, tourist, pero pwede pang magtrabaho. Karamihan, yan naman ang talagang apakay dito, di ba? Nang pagdating dito, magtrabaho, pagkatapos kahit walang working permit, ha? At pagkatapos pwede pa mag-overstay. Katakot-takot na batas ang nilalabag, mga kaibigan, pwede lahat. Sa Pilipino, hindi. Katarantaduan lahat eh. Ito ha, hindi rin ito itinanong doon sa isinagawang pagdinig. Diba, sabi natin, bakit hindi tinanong, ikinumpara yung citizenship ni Cayetano sa citizenship ni Gabby Lopez? Eh, malayo. Ha? Mas Pilipino si Lopez kaysa kay Cayetano. Dahil nanay ni Cayetano, Amerikano eh. Oh. Hindi siya Pilipino eh. Naging konsyal siya, naging vice mayor siya. Hindi pa siya Pilipino. Hindi niya pa sinusuko yung kanyang citizenship na Amerikano, mga kaibigan. Sipin ninyo. Oh, ngayon, ito pa isang hindi itinanong. Oh. Yung mga Pilipino na nakatira sa Amerika, bakit pinapayagan natin bumoto? Tuwing may election dito, oh,
Hindi ba ano yan? Natatanging ano yan, ha? Karapatan na pinagagamit natin yung pagboto. Isipin mo, pipili ka ng leader, di ba, sa Pilipinas? Oh, bakit yung pwede? Bakit pina-exercise yung pag-eleksyon? Kasi namamanipula nila yung resulta. Makakatulong sa pandaraya, sa eleksyon. Kaya kayong mga Pilipino, dyan sa Amerika, sa ibang bansa, tanda ninyo, sayang lang ang boto nyo. Kung ginagamit ninyo ang inyong karapatan na makaboto sa ilalim ng absentee voting o overseas absentee voting, kung ano man ang tawag dyan, mga kaibigan, sayang lang yan. Isipin mo, pwede, eh di ba yung napakahalagang karapatan ng pagboto? Ha? Yung political rights na yan? Oh. Ibig sabihin, pagka pwede kang bumoto, dapat pwede kang iboto. Pero hindi yun ang pakay. Yan ay pinansasapal nila sa outcome ng eleksyon. Ginagamit sa pandaraya yan. Unang-una, napakawalang transparency ng eleksyon na yan. Isang malaking katarantaduhan yan. Ginamit na naman yan itong binigyan ng importansya yan itong 2019 election. Akalain ninyo, mga kaibigan? Bakit? Kasi malakas daw sila sa overseas Pilipinos. Ngayon mo itanong yan kung malakas pa kayo. Alam nyo, itong administration na to, wala na hong, ang credibility ninyo, wala na ho. Ha? Kahit magbayad pa kayo ng survey, wala nang naniniwala. Ine-expect nyo maniwala ang mga taga-ibang bansa sa inyo, na naninirahan sa ibang bansa, wala na. Ine-expect nyo yung mga OFW na ikinulong nyo rito, pinabayaan yung mga matay sa ibang bansa, magutom hanggang ngayon, nagugutom. Papalakpakan pa kayo niyan? Yung ba ina, ano, ang paniwala ninyo? Ha? Nung makarating dito, ikinwarantin nyo ng 2 buwan. Ine-expect, walang paglamon. Ha? Naghintay sa airport, di ba? Ang OWA, wala. Sabi, para kaming basuraan niya rito. VIP treatment daw ang ginawa, sabi ni Roque. Sipin mo, VIP treatment. Nakakahiya. Pinipilit nila na igiit yung kasinungalingan. Ito lang ngayon, yung panggabi ni Presidente Duterte yung programa. Nagpo-programa ating gabi. Ha? Para pasiyahan yung quarantine. Ha? Tapos pini-edit na ngayon eh. Marami nang edited. Eh hindi na news yan. Mga propaganda na yan. Propaganda war ang ginagawa. Dito sa, tama sinasabi ni Chief Escudero, hindi ito propaganda war. Ha? Pandemic ito eh. Ba't dinadaan nyo sa panloloko? Sabi nga ni Chief Escudero, ikaw Duke, kung gusto mong lukoyin yung sarili mo, huwag mo kami idamay. Diba? Yun ang ibig sabihin. Eh, sinabi ko na dati yan eh. Lulukoyin nyo sarili nyo, gusto nyo, idamay pa kami. Ha? At saka, ano ha, kinukumbinsi nila yung sarili nila talaga sa kasinungalingan, mga kaibigan. Kasi nga, ginamit na yan ng panahon ni Hitler eh. Ang kasinungalingan daw, pag paulit-ulit mong ginagawa, nagiging totoo. Nagmumukhang totoo. Hindi nagiging totoo yun. Nagmumukhang totoo. Oh, hindi ho ba mga kaibigan? Inuna mo rito eh. Eh ano ito? War on oligarchy ito eh. Tinaon mo sa pandemic eh. Yun ba? Tama ba yan? Oh, isipin ninyo. Ito ah, merong isang tao nakulong ng matagal. Matagal, inapisya dahil sa politika.
ginipit, tumanda sa bilangguan. Nung makalabas siya, naging presidente siya. Ha? Ngayon, nung maging presidente siya, isang araw, isinama niya yung mga security niya. Halikaan niya, mamasyal tayo sa downtown at kumain tayo ron. Kumain sila sa restaurant. Ngayon, nung umorder na sila, dumating na ang pagkain nila, meron siyang nakita sa harap niya na lamesa, isang lalaki. Wala, naghihintay ng pagkain. Inutusan niya yung security niya. Tawagin mo yun. At sabihin mo, sumama na kumain dito sa atin. Sumunod naman yung tao, tamang-tama, dumating na yung pagkain, dinala nung tao yung pagkain niya, tumabi rin sa presidente. Pero, habang kumakain yung tao, nakita nila nanginginig yung kamay. Hanggang sa matapos. At nung makakain na, umalis na yung tao. Malis na. Ang sabi ng security niya doon sa presidente, kawawa naman yung tao, mukhang may sakit. Sipin mo, magmula ang pisa, nanginginig yung kamay. Hanggang sa matapos, sabi ng presidente, walang sakit yun. Nanginginig yung kasi natakot siya. Kasi, nung ako nakakulong, pagkatapos akong pahirapan, kalimitan, sumisigaw ako ng, humingi ako ng tubig. At yun, yung taong yun, imbes na tubig, iniihiyan ako sa malimit na pagkakataon. Siya yun. Habang pagkatapos akong bugbugi, pahirapan, ano sabi niyan? Alam niyo kung sino yung taong yan? Si Nelson Mandela, South Africa. Ganong kabuting tao yan. Alam niyo kung anong sabi, bakit hindi mo? Natakot siya kasi presidente na ako Baka gawin ko sa kanya yung ginawa ko sa kanya. Ginawa nila sa akin. Pero sabi ni Nelson Mandela, the mentality of retaliation destroys state. Ang mentalidad niya ng paghihiganti ay sumisira sa estado. While, sabi niya, the mentality of tolerance builds nation. Si Nelson Mandela po yun, mga kaibigan. Anya yung mentalidad ng paglimot, pagpaparaya, di ba? Tolerance. O pagpapaubaya. Yan anya nagbabangon o nagtatatag ng isang bansa. Hindi ba? Mga kaibigan, sipin ninyo, hindi niya naisip yung magiganti. Kinalimutan niya, sipin mo, tuwing bubugbugin siya, to-torturein, hingi siya ng tubig, iihian siya noon yung pinakain niya na tao. Mga kaibigan, siyempre, nagulat yung kanyang mga security, di ba? Ba't di mo, pinakulong? Ayun nga, kaya siya natatakot di ba? Kaya siya nanginig. Akala niya, gagawin ko yung ginawa ko, ginawa nila sa akin. Pero hindi, sabi niya. Dito hindi. Sipi mo, maliliit na problema, ginagawang malaki. Hindi natin malaman kung ano talaga dahilan. Binubuisit tayong lahat. Inihahanda tayo na tayo wala na. Yung inutil na kayong lahat. Wala na kayong kakayahan lahat na magreklamo. Ano pa irereklamo nyo pagka na-turn over na namin kayo sa inchik? Yan yun mga kaibigan. Yung ginagawa sa China, mga pinatutupad doon, unti-unti na nilang pinatutupad dito sa Pilipinas.
Yan ang ginagawa sa atin. Ha? Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire!